Manganta na po. Manganta mo. Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pritong adobong pata. Ayan, at meron tayong ginisang sayote mga kapudibis. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mga taong kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Happy birthday, Valerie. Yes, thank you so much, madam. Ayan. Inadobo muna namin mga kapudis bago namin pinrito. Para mukhang masarap. Sarap na. Ayan, ayan. Tsaka malambot. Tapos meron kami sausawan dito mga kapudis. Sukang manyaman. Pinakurat. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Yaman. Yaman na. Malasa. Lambot. Ang sarap mga guys. Ito yung masarap dyan. Taba. Sunog, balikan natin. Ayan, shoutout natin yung pamangkin ni Sophia. Nanonood siya palagi daw. Si Ali. Ay, Ellie. Ah, si Edgar. Oo, si Ellie. Ayan. Ellie. Sali ko. Salana. Hello, Ellie. Sarap.
May nag-comment din ba? Mm. Ba't daw di ako umusog sa'yo? Ha? Anong mas... Mali. Sabi niya, ba't daw di daw ako umusog? Nasisikipan ka daw. Ay, Diyos ko. May... Explain mo. Masisikipan pa ako dito. Tignan nyo naman. Ang luwang-luwang na namin. Balit lang po kasi talaga yung mesa namin. Tsaka pag umusog ako, mawawala na po ako sa camera. Mm-mm. Pag umusog naman si BBM, mawawala na din siya sa camera. Kaya pasensya na po, di pwedeng umusog isa sa amin. Kung gusto nyo kami lumaki mga kapudis, panoorin nyo kami sa TV. Ayun. Promise, malaki kami doon. Pati mukha namin. Mm-mm. Kitang-kita, pati pores niya. Sarap na sayote. Mm-mm. Kainin mo na yung bal. Ako na lang to. Ano? Sayote. Saya nila. Hmm? Yan. Ate. Ate tayo. Ay, inahaba ba? Hmm? Taba lang gusto ko. Hindi na malutong yung taba. Mm-mm. Ah, Ang sarap. Ayan, try nyo na po. Kahit hindi pata yung pritong adobo, no? Kahit pwedeng pork or manok, ganun. Masarap po, pirito nyo. Adobo tapos ipirito. Sayote na din po, lagyan nyo lang ng sardinas, ne? kaya giniling. Kaya Giniling sa amin. Pwedeng sardinas, masarap po. Ayan. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout and ingat po kayo palagi. Ayan. God bless po. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Happy birthday, BBM! Thank Birthday you so ni Valerie! Ayan. Ayan. Mga po, Dibis, agisa mo po yung kanan, me. Kita-kit sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.